Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asset. Thank you! Welcome back sa Palatuntunang Kamao Asero, ang programa pong pinapanood at sinusubaybayan ng napakarami pong mga viewers po natin sa buong mundo. Batiin muna natin ang ilan sa mga nagpaparamdam sa ating palatuntunan. Neneng Saul Patani, sabi niya, watching from Seattle, USA. Oy, nasa Aremica na si Neneng Patani, ha? Kumusta dyan? Marami bang magagaling mag-English dyan sa Seattle, USA? Pwede na dyan si Mike Francisco. Ma'am Raquel Dayos, hug, sabi niya, dismiss all the mayors who are responsible for those wastes who did nothing for the good of the environment. Ba? Alam niyo po ang Metro Manila, meron pong labing pitong mayor, ano? 16 na lungsod at isang bayan. Ang nag-iisang bayan po sa Metro Manila, kung hindi pa rin po nagiging lungsod ay ang Pateros. Ayan. Kasi maliit lang yung Pateros. Normally, ang pagiging lungsod ay may mga income requirements, may land area requirements, may number of population requirements. Kaya kung maliit ka, maliit ang kinikita mo, ay parang mahirap abutin yung mga requirements at makomply. Ayan. So, Metro Manila, di ba? Ano mga lungsod ba sa Metro Manila? O Manila, unahin na natin Manila. Manila, Caloocan, Quezon, Valenzuela, Malabon, Navotas, Parañaque, Las Piñas, ano pa? Mandaluyong, Pasig, Marikina, and ang Novaliches, barangay lang ng Quezon City. Pero marami nang humihingi sa Novaliches na ihiwalay na ang Novaliches kasi matagal nang tinatawag na bayan ng Novaliches, di ba? Punta sa bayan ng Novaliches kasi malaki rin yung barangay po ng Novaliches. Sige, so, ayan. Sabi ni Ma'am Raquel Hug ay pagtatanggalin, pagsisibakin yung mga mayor. Marlon Radio Show, sabi niya, we're watching from Davao. Magandang hapon po sa mga taga Davao. Mga katropa dyan ni Marlon. Partner, si paring Bong David, gandang panonood po sa Kamao Asero. Paring Bong, ayan, malapit na yung ating Mission Tabang Tugang sa January 19. I hope yung 300,000 na target natin na amount ay malikom po natin. Ulitin ko, as of now, honest to goodness, ang pledges pa lang po sa atin ay worth 25,000. 5,000 sa inyo pong lingkod, 5,000 kay Sir Tito Poras ng Montalban Bonsai Society, and 10,000 sa kanya, 10,000 din ko from a pledge from Sir Philip Dacoco. So, bukas po ang ating himpilan siyempre at pinagpapatuloy po natin ang ating panawagan na po. Sa darating na pong January 19, ang ating Mission Tabang Tugang para po sa mga nabiktima ng bagyong Osman na nagresulta po ng landslides at flash floods sa Tiwel Bay. At ito po yung nag-iwan ng 15 patay, casualties, at 6 katao pa ang hindi pa mahanap until now. So, petsa 11 na po ngayon ng Enero. Kung nabiktima po ang mga taong ito, itong 6 pong nawawala, nung bago pa ho mag-New Year, ay talagang mahirap na pong umasa na sana nga po napadpad lang sa malayo. Sana nga po ganun po ang nangyari. So, ganyan po kahirap ang dinanas pong trahedya ng mga taga Tiwel Bay amongst the areas in the Bicol region. Yung Tiwel Bay po ang hardly hit, ano? At salamat po ay marami po ang nangangako at sumusuporta sa gagawin po nating Mission Tabang Tugang. Isa po sa sumusuporta po sa atin ay si Engineer William Bragais
nasa United Arab Emirates at nagtakda pa ng Tabang Tugang Cup. Isa pong araw na basketball league at maglalaro po dyan yung mga OFW, mga kababayan po natin na nahihilig po sa basketball at anuman pong proceeds na malikom po nila ay idadagdag po nila sa ating Mission Tabang Tugang. So, yan. At mamaya po, antabayanan po ninyo sa pagkakausapin po natin. By the way, si Doc Chi Umandap, ang representante ho ng Ako OFW Party List na pinapangarap po nating maging katuwang po din natin sa Mission Tabang Tugang. So, mulit-muli ang ating pong pagkatok sa mga puso po ng ating mga viewers na tulungan po natin ang mga biktima ng bagyo sa TWLBay. You can deposit your donations sa ating BDO Savings Account name Errol Dacame with account number 103-700-46373. Tinitiyak po namin sa inyo na ang lahat pong mga tulong at alalay po ninyo ay makakarating sa mga taong dapat po nating tulungan at yung mga beneficiaries po na tatanggap po ng tulong na yan ay i-document po natin, i-interviewin po natin on cam so that you can see how grateful they will be sa mga tulong na iaabot po natin sa pamamagitan po ng Leader Knows Philippines. Ang mga katuwang po nating grupo ay ang PMI, ang Montalban Bonsai Society, ang Heroes Alliance, ang MCBO ni partner Bong David at ang UGS ni Tol William Bragais. Ayan. So sige, Congressman Bert Hashimoto ng 3rd District ng Tarlac, sir. Kumusta ka na dyan? Maraming issue dyan sa pangatlong distrito ng Tarlac, ano? Ako, gusto kong ipagwagwagan na yan dito sa ating palatuntunan, Congressman, para magkaalaman na. Kasi, alam nyo, kapag ka ang mga bagay-bagay na nakakaapekto sa mga tao, hindi po nalalaman mismo ng publiko as if everything is normal. So, ang una po nating dapat gawin ay ipaalam sa publiko what's going on. At ano baga ang ginagawa ng mga dapat ay gumagawa po ng tama pero nagsasamantala sa kapangyarihan na pansamantalang tangan-tangan po nila, di ba, Congressman Bert? Engineer Bert. Ayan, yung ating kaibigan sa 3rd District ng Tarlac. Siya po ay taga Lapas, Tarlac, ano ho? Ayan, so sige. Abangan po ninyo sapagkat ang programa pong ito ay magiging daan para malaman po ninyo ang lahat ng mga nangyayari sa lahat ng lugar sa buong Pilipinas. Yung mga bagay-bagay na itinatago na mga multo, na mga nagtatago niyan, bubulat-latin po natin yan sapagkat alam niyo, you deserve to be informed, especially regarding those people applying for a position. Nang tawag po natin ay kandidato para po sa darating na eleksyon. Sana hindi po kayo makaboto ng mga kurakot, ng mga magnanakaw, ng mga kriminal na kapag ka-eleksyon ay gumagamit po ng pera upang sila po'y bumango at ang tingin po ninyo ay kwalipikadong-kwalipikado kahit mababantot na ang kanilang pangalan. Abangan po ninyo yan dito sa Kamaong Asero na napapanood din po ng malawakan nationwide sa Pinoy Extreme Channel. Reynante Basco, sabi niya, kumusta po Mr. Errol Dacame? Mabuhay ka. Salamat Mr. Reynante Basco sa panonood sa ating palatuntunan. Alright, as promised mga kaibigan, heto po ang video, especially dun po sa mga nagsasabi, suportado natin ang pagbabago, suportado natin ang federalismo, at ang federalismo ay mangyayari lamang po sa pamamagitan po ng tsa-tsa. Pero alam niyo po ba kung ano ang naganap? Kung ano ang mga maniobra na nangyari po sa loob ng Kongreso? Mga maniobra ng tropa po ni GMA, ng speaker po ngayon. Mga maniobrang ibinubuking at ipinapaalam po ni Congressman Nery Colmenares. Panoorin po natin ang napakahalagang videong ito. We've always been against Chacha, not because we're against constitutional reform. Hindi ako absolutist.
I would welcome constitutional reform, but for the better, not for the worse. Ang nangyayari, in the GMA days, Chacha niya, we exposed it, term extension ng habol ng Chacha ni Gloria Arroyo nung panahon niya. And unfortunately, and very sadly, she's back in power, and the Chacha she passed recently in the form of resolution about Houses number 15, ang laman nun, term extension na naman. At pangalawa, cancellation of election. At pangatlo, pagtanggal ng term limits. At pang-apat, pagtanggal ng prohibition sa political dynasty. At panglima, pagbukas ng bansa sa transnational corporation further. At pang-anim, pagkat ng vice president doon sa line of succession. Go lang tayo sandali sa vice president. When Gloria Arroyo's RBH 15 said that the successor to the incumbent president, Rodrigo Duterte, in case he is removed from office or is incapacitated, is not the vice president but the Senate president, and ultimately, of course, the Speaker of the House. Maraming lumaban dyan. Maraming nagsabing, bakit tanggalan mo ng pwesto ang vice presidente? Inelect nga ng tao yun para vice presidente. Speaker Gloria Arroyo promised to reinstate the original provision. Nung pinasa ang RBH 15, ay siguro ang mali ng marami, nagtiwala sila kay Gloria Arroyo, akala ni-reinstate niya. Binasa ko kahapon ang RBH 15, and I just found out she practically obliterated the office of the Vice President. What does Article 16, Section 4 of RBH 15 say? That in case of death, removal from office, or incapacity of the incumbent president, the vice president takes over or acts as president until a new president shall have been chosen and qualified. Ano ibig sabihin nun? Under the Constitution, ang vice presidente ang maging presidente pag nawala ang presidente. Ito, acting president si Vice President Robredo, until someone chooses the president who chooses the next president. Sino? Kongreso ang magpipili? O di si Gloria Arroyo na yung sunod nating presidente niyan pag ganun ang mangyari. That is a recipe for civil war. Bakit? Nag-assume na yung vice president ng powers ng presidency, tapos merong i-select sila na presidente na mag-replace sa kanya. Gulo yan dito. So that's one more reason why I would come forward and say, itong Chacha na to, it's not all about the Filipino people. It's not about the benefit of the people. It's not about the development of the country. This Chacha is another self-serving effort para magkaroon ng cancellation of election, para magkaroon ng term extension, para matanggal ang term limits, at mapanatili ang sarili nila sa poder. This Chacha is not about people. It's about benefits for politicians like Gloria Arroyo and President Duterte. Ang first step talaga ng mamamayan dito is to not be lulled into complacency na dead on arrival na sabi ng mga senador. There is still a chance. Now, I'll go to another point. This is the icing on the cake talaga. Under RBH 15 is embedded a provision that will cancel the 2019 elections. Ano yon? Transitory provision. It says, the first election under this new constitution shall be on the second Monday of May 2022. Kaya nila ni-railroad sa House ang Chacha. Kasi minamadali nila. Bakit? Kung ma-approve ang Chacha ng Senado at ma-ratify before May, kahit pa April ang plebisito. Simple lang ang plebisito. Papel lang yan, hindi yan automated. Isang question lang yan. Do you approve of the proposed constitution? Yes or no? Kayang-kayang i-mount ng COMELEC yan anytime. You don't need a big budget for that. Pag na-approve ang Chacha nila by March or even April of 2019, what happens to the 2019 election? It's cancelled. Why? Because the new constitution says that the first election is 2022. Kaya sabi ko, this is a very palatable Chacha now from senators down to the lowest councilor kasi makakancel ang 2019 election.
And everybody almost all of the incumbents would like the elections cancelled. So, there is still a chance for me. Bakit? Alam nyo, ang Chacha has always been very powerful. Lahat ng Chacha. Always very powerful from the start. Whether it's the Chacha of the former presidents or even this Chacha under President Duterte. In the middle of these Chacha efforts, they lose steam. Bakit? Nalaman kasi ng tao yung content. Ngayon, alam na ng tao yung content, ang opposition ng tao will grow. That is why I still believe that there's a chance to stop Chacha. The only window we have now is from January 20 to February 2. That is the time when the Senate will convene. And the arena now is shifted to the Senate. Yan ang YCGMA dyan. She shifted the battle to the Senate. Ngayon, Senate ang mag-decide. The moment Senate approves RBH 15, wow, it will be a very difficult campaign for those who want to vote no. Kasi government have the resources, the pro-Chacha people have the resources, and the repressive political conditions do not allow for a free deliberation of Chacha. Ibig sabihin, you cannot campaign like you're free to campaign. Takot yung tao eh. So for me, the arena is in the Senate. Dapat hindi pumasa sa Senado yan. Kasi the moment pumasa sa Senado, medyo difficult ang ratification campaign dahil sa overwhelming advantage ng pro-Chacha forces in controlling the result of any plebiscite that will approve the new charter change. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Congressman Nery Colmenares po ang nagwawagwagan sa mga maniobra po dyan sa loob ng Kongreso. Ang ginawa pong version na GMA, Speaker of the House ngayon, inalis yung term limit. Walang katapusang walang term limit, yung election, yung postponement ng election, perpetuation of power. Yan. Yun ang gusto nila, no? So practically, sinusuhulan po ni GMA yung mga incumbent para sumang-ayon po rito at i-postpone yung election. Pero mga kaibigan, sa totoo lamang, kung kayo po ay mag-iisip at pagpakaisipin po ninyo, paano na lamang po ang napakaraming kurakot ngayon na dapat po nating mapalitan sa pwesto? Kung mapupuspon ang election, masususpende ang election na naka-schedule po, na po sa 2019, May 13, 2019. Tayo po ay dapat mapagbantay. Ako personally, ang Leader News is pro-federal form of government, but not the version of GMA. No way. No way for no term limit. No way for no election na ganyan ang gagawin. Mananatili yung mga korap. Ako, I would go for no election kung mapapalitan ang lahat ng mga kurakot sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin ko ha. We would rather go for a revolutionary government. Pagsisibakin lahat ng mga napatunayan ng mga plunderers, mga kurakot, may mga kasong kinakaharap sa ombudsman sa Sandigan Bayan, and from there, palitan po natin ng mga taong may kredibilidad at makakasama po sa paglilingkod ng matapat sa ating gobyerno. Ayan, yan po ang paninindigan po natin. Samantala, report mo ng ating papasukin, si partner Tony Arsenal. 3 maestrado raw ng Supreme Court posibleng lumabag ngayon sa konstitusyon. Ayon po sa Federation of Philippine Industries. Alamin natin ang detalye sa report na yan. Hatid na ni paring Tony Arsenal. Paring Tony, magandang hapon sa iyo. Pasok ka.
Hey, magandang hapon, paring Errol. Umapila si Federation of the Philippines Industry Chairman Jesus Aranza na imbestigahan ng Korte Suprema ang tatlong maestrado tungkol sa umano'y irregularidad sa 3rd Division ng Supreme Court. Ayon kay Aranza, hindi nito kinukwestiyon ang kanilang desisyon pero hindi umano sila sumunod sa rules ng Korte Suprema kung saan una nang ibinasuran ang kaso dahil sa nakasaad na sa kanilang rules na dapat ay 7 araw bago pag-usapan ang kaso ay dapat hindi na iparating nila sa kanilang mga kasamahan na maestrado. Aniya, sina Acting Chairman Lucas Bersamin, Noel Tiham at Alexander Gesmundo ang nagponente umano sa naturang desisyon noong Agosto 16, taong 2017 na may kinalaman sa pagkakautang ni Felix at Carmen Chua at al laban sa United Coconut Planters Bank. Iginit ni Aranza na napakahalaga ng naturang usapin na dahil dapat maingat ang Korte Suprema sa mga desisyon dahil sila ang pinakamataas na korte na inaasahan ng publiko. Mula sa Luzon, Maynila, para sa Leader News Philippines, ako po si Tony Arcina. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Samantala, grupo po ng mga mechanical engineers, isa pang report ni paring Tony Arsenal pabalikin natin sapagkat yung mga grupo daw ng Philippine Society of Mechanical Engineers pinagsanib ng DOLE. Para saan kaya yan? Alamin natin ang report na yan sa isa pang sigwada ng balita ni paring Tony Arsenal. Samantala, yung ating tanong po sa bayan ay ano baga ang dapat gawin ng gobyerno upang tutuhanang malinis po ang Manila Bay? Alam niyo ho, ang programang ito hindi lamang mga politikang pinag-uusapan kundi pati ng kalikasan, katotohanan ng pambayan, etc. na nakakaapekto po sa ating lahat. Doc Anacleto Miliandas is watching us. Thank you, Doc. Kumusta ka na? Ayan, sa January 19, kaloobin po ng Diyos, malikom po natin yung ating target na amount plus of course yung mga donasyong bigas, pagkain na maaari po nating madala. Sana po ay malikom po natin come January 18 na makabiyahe po tayo ng January 19. Tuloy tayo, but we are not focusing so much on the yung short-term needs ng mga tao, no? We will be trying to start addressing the long-term solution sa problema doon kasi alam niyo po, yung issue po ng mga risky areas na maaaring kailanganing ilipat po yung mga residente ay dapat po mapag-usapan din at makita natin kung paano po tayo makakatulong. Nagbabalik si paring Tony sa kanyang report. Pinagsanib daw ng DOLE yung mga kasapi at grupo ho ng Philippine Mechanical Engineer Society. Paring Tony, pasok ka ulit. Ay, magandang hapon ulit, paring Errol. Nagsanib po sa ng dalawang asosasyon ng mga mechanical engineers para sa makalakas at mapatatag ang industriya na pinangasiwaan ng Labor Department. Ayon kay Labor Undersecretary Jacinto Paras na siyang pinamumuno sa Human Capital Development Overseas Employment Administration and Policy Support Cluster at ng Professional Regulation Commission na binubuno naman ni Chairman Teofilo Pilando, pabor ang mga kasapi ng dalawang grupo ng Philippine Society ng Mechanical Engineers na isa-isang tabi ang kanilang hindi pagkakaunawaan at magtrabaho sa ilalim ng iisang PSME. Nabatid na pagkakasundo ng mga parehong partido sa ilalim ng PCME Interim Board of Directors kung saan itinaga noong Enero 6 ang taong kasalukuyan na binuo ng mga opisyal ng Labor Department. Nila hindi magiging madali ang proseso at gawain upang palakasin at panatilihin ang pagkakaisa. Kinakailangan ng lahat ng patuloy na magsumikap upang makamit ang katahimikan at kapayapaan ng samahan na pamaba sa cluster level. Mula sa Maynila, ako yung kasama sa Leader News Philippines, Tony Arcina. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Thank you, paring Tony Arsenal at sa mga kasama po natin dyan sa lungsod ng Maynila, mga mamamahayag na nakabantay po sa mga nangyayari sa lungsod ng Maynila, Supreme Court, DOJ, MPD, at lahat pong mga important offices dyan sa lungsod ng Maynila. Kung nasaan din po ang Manila Bay. My God, yan. Alam niyo po ba kapag tag-ulan, minsan yung transition ng tag-init sa tag-ulan, napakabantot ng Manila Bay. Pag dumaan ka dyan sa Ross Boulevard, maamoy po ninyo, no?
Minsan gugustuhin po ninyo na nakasarado, aircon yung sasakyan po ninyo kaysa nakabukas. Ayan. Sayang yung mga dati-rating nakagawa natin na mag-jogging, di ba? Mag-jogging along Ross Boulevard sa gilid ng dagat, Manila Bay. At magandang simoy ng magandang simoy ng hangin. Wala na dahil puros basura ang nasa paligid po at nasa tubig na ng Manila Bay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. So, sige. Habang naka-remote si Engineer Oliver Licop, nasaan ba siya ngayon? Si Engineer Oliver Licop, nasaan siya ngayon? Ha? Sa Makati? Sigurado ka? Ha? At si partner Mark Anthony Reynoso ay naghahanda po ng kanyang paglipad papuntang Singapore. Ayan, Singapore. Balikan ko po kayo mga kaibigan at sa ating pagbabalik, dakuan po natin ang ating segment na mano-mano at kausapin po natin ang representante na tumatayo po sa Ako OFW Party List na nais pong pangalagaan ng welfare kapakanan po ng mga overseas Filipino workers sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa pagbabalik. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.